dahil may sumobra tayo. Ayun, ito ay yung fudgy bar na chocolate. Ayan. Gawin na natin guys ha. Ito, share ko sa inyo. Una, ayan, gaya na ginawa ko sa kalabasa delight. Lagyan muna natin to yung pinakalalagyan natin para yung lasa niya mas masarap. Para yung pinakailalim din niya is meron din. May cream siya. Ayan. Same procedure lang din to nung mga ginagawang mga float. Ito continuation lang ng aking kalabasa delight. Ganyan kasi ako pag merong hindi sumasakto yung ginagawa ko, miisip ako ng ibang flavor kung ano yung pwedeng i-toppings para hindi masayang yung ginawa natin na cream. Ayan. Sayang naman, di ba? Kung kakainin lang na ng ganyan, walang lasa. Lalagay na natin ang ating Chocolate Fudgee Barr. Ayan. Ilagay na lang natin siya. Ini-slice ko siya sa gitna, guys. Ayan. Tatlo. Then, lalagyan na natin siya ng cream. Lagyan ng dati. Ayan. Guys, oh. Tsura pa lang. Masarap na. Pasarapin natin ang simpleng Chocolate Fudgee Barr. Ayan. Siguro ito 2 layer lang. Kasi yung lalagyan ko sa nasa 500 ml lang. Eh, depende sa inyo guys kung anong size na lalagyan yung lalagyan nyo, ha? Gusto natin ng gilid para lahat siya malagyan. Ayan. Kalat-kalat lang natin. Ayan guys, so next layer na tayo. Ang ating next layer. Yan, sarap na to guys, promise. Simpleng Fudgee Barr. Ang daling gamitin nung lalagyan na to. Dati, hirap na hirap ako maglagay ng ganito pag nagagawa ako ng ganito mga delight. Dito madali rin baksak. Ayan, matatapos din sa ating tap. Hindi ko na siya lalagyan ng toppings. Okay na yan. Para sa akin. Ayan. Aside na natin kung isa, mag-next na tayo. Next na, another layer. Ilagay na natin lahat ng natin nila. Dalawang lalagyan pa lang yung magagawa natin. Eh, depende sa inyo guys. Kung halimbawa gusto niyo na mas maraming cream, mas marami ilagay nyo sa pagitan. Pero kung naman gusto nyo hindi masyadong marami at pangkakain nyo lang naman, or pwede rin itong business pala guys. Kung gusto niyo. Ako kasi pang ano lang ito eh. Pang merienda lang ng mga bata. Lagyan na natin ang matibagang cream. Ito lang muna gagawin natin yung dalawa. Para lang mapakita ko sa inyo yung aking sariling version. Yan ang nagagawa ng COVID ngayon. Nakakaisip ka
o ano klaseng merienda o magkain. Ayan. Next layer. Tingnan nyo guys, so itsura pa lang sarap na chocolate flavor siya. Sama na natin ito. Guys, nakatapos na. Tak natin para bumaksak na lahat. Yan. Nakikita nyo ba guys? So, itsura pa lang o yummy. Lalo pa kapag kaya na-chill na natin. Nalagyan sa freezer. Ito guys, after na to, lalagay na natin siya sa freezer. Mga at least 4 hours or 2 hours. Depende sa lakas ng freezer. Yung lamig ninyo. O kasi kami yung freezer namin nasa 1 lang. Kaya 4 hours. Pero kung mabilis naman mag-yelo yung freezer ninyo, pwede na mga 2 hours lang. Okay. Ito na ang ating finished product. Ayan. Kalat natin yung kape. Ito na guys. Yan. Ng konti, itagdag na natin ito para walang makikita, para sulit. Okay na guys, ang ating Fudgee Barr Delight. Ang tawag ko dito ay Chocolate Fudgee Barr Delight. O guys, ito na, finish na. Ito ang ating Chocolate Fudgee Barr Delight. Okay, thank you guys!